YouTube channel. This is Renny, and for today's vlog, i-unbox ko muna yung nabili ko sa Lazada. Yun, Lazada, effortless, lazada.com.ph. So, ito nakuha ko rin siya sa Singapore. Miss ko talagang Singapore. September 9, grand sales ng Lazada. So, first guys, nung pagka-receive ko ito, I think it's 5 days. Tapos, ano siya, pwede siyang COD, pwede mo siyang bayaran via card. So, ito, it's hair care na nabili ko sa Lazada. Super sale talaga siya, kaya binili ko dalawa sila. So, ang price niya is 478. Dalawa na siya, dalawang box. So, ano nga yung nandito? So, just keep on watching and i-unbox ko muna ito. By the way, kasi advertise ko na siya nung pagka-receive ko. Na-receive ko na siya a few days ago, pero ngayon ko lang siya buksan. Careful lang sa knife. Yan. So, actually, mahal to. Kaya, so happy nabili ko siya ng super mura. At saka dalawang box na rin siya. Yan. Yan. So, it's L'Oréal Paris Coloring. Ano to? L'Oréal Paris Hair Color. So, ang nabili kong shade is 9.13 or yung Golden Beige Blonde. So, napansin niyo sa intro ko for this video na more on parang na-emphasize yung hair ko, hair color, tsaka yung hairstyle. Kasi, honestly, gusto ko talaga nag-color ng hair. But normally, ang ginagamit ko sa Singapore dati is Revlon. So, this time, I want to try L'Oréal. Actually, first time ko talaga siyang gamitin. And I'll try to use it kung okay siya. Sobrang mura kasi niya. Kasi dalawa na siya. Kaya, yun. Ang saya ko. Excellence, Fashion, L'Oréal, Golden Beige Brown. Golden Beige Blonde. Sa ganda ako. Ito yung ganda ng color. Pero, of course, ang hair ko ngayon is medyo brownish, black, brown. Actually, nagpakulay ako months ago, pero wala. Hindi ko na-achieve yung kulay na talagang gusto ko. So, ito-try ko siya. Yes, medyo light siya dito, pero kasi nga, medyo dark brown ang hair ko. I mean black. So, most probably ganito yung magiging kulay. Yeah, at saka dalawang binili ko kasi nga mahaba yung hair ko. Gusto ko fully colored siya. And yes, I'm so excited. Pero original price of this is 399 pesos for one box. But I got this too for 470. Yeah. So, dalawang gagamitin ko later. And then, may kasama pa siyang ano to. May kasama siyang, this one is 1 peso. So, parang add-on siya ng L'Oréal na nabili ko. So, I think this is lipstick. And, mag-base muna ako ng damit na black para hindi magkulay. Since magkakolor tayo ng hair. Okay, see you. Alright guys, so nakapag-base na ako. Ito yung lumang t-shirt ko lang para kahit mag-stain siya, okay lang. So, let's start. Magkukulay na tayo. So, what's in the box? Meron siya parang supply. Pero hindi ko ito gagamitin guys kasi nabili akong parang container na lang na pag mimixan ko. Mas madali kasi i-hairbrush siya para mas even yung ano. So, hindi ko pa ginamit yung lipstick kasi maligon naman ako mamaya. Alright, so meron siyang protective pre-color serum. And then, ito yung developer. And then, ito yung color niya talaga. Protective creme colorant. May manual siya, and I think may gloves din to sa loob. And then, ito yung conditioner. Guys, ang cute ng container niya. Pwede siyang reusable. Ang cute, I like it. Para siya yung mga old times na pinag-iinuman na alak. So, ang mga kailangan natin is yung brush. May binili pa akong isang hindi ko mahanap, pero ito na lang gagamitin ko. Okay naman siya eh. And then, mga ponytails, para i-divide natin yung hair mamaya, para maging even. And then, binibili kong container. Plato siya actually, pero dito ko i-mix. Para at least mas mamimix mo siyang maigi. Yan, so ito wala lang. Pinapakita ko lang, nabili ko 10 pesos. Ang cute, diba? Bagay sa sa room ko. So ito, for same lang sila. I'll just use my hands for this. This is to protect your hair. By the way, pag nag-color pala kayo guys, dapat walang conditioner, walang oil yung hair nyo. And for me, it's best if dry yung hair. Alright guys, so sa first instruction, i-mix natin yung number 2 and number 3. Yung number 2, yun yung colorant. And then, yung number 3 is yung developer. Okay, so mix ko na siya. Tapos mag-start na yung magkulay.
purposeless, mas mahahalo mo siyang maigi, diba? So, yung mag-wear mo tayo ng gloves. Yan guys, so palapit na tayong matapos. And yes, sakto lang talaga yung 2 boxes para sa hair, sa length ng hair ko. So yun, medyo nagkasitalsikan tayo. And then, i-apply ko lang po lahat and then I'll leave it for 30 minutes. Then, I'll proceed to do do's and don'ts of this hair coloring. See you! Ayun guys, so na-apply na natin lahat yung 2 bottles. So, ubos siya. And then, as of now, medyo nagkukulay na siya and I really like it. Feeling ko very effective talaga ang L'Oreal Paris Hair Color. And by the way, guys, pag nag-apply kayo, medyo, pag, for example, close yung hands nyo sa mukha nyo, better close your eyes pag ina-apply nyo siya kasi delikado pag nalagay sa eyes. And then, one more thing, of course, nasabi ko na kanina, dapat walang oil at as much as possible, dry yung hair. And then, secondly, mas kung mag-isa nyo lang magko-color, mas okay na may clump kayo. So, i-clip nyo siya para makulay siya all, yung parang all sides ng hair nyo. And then, hindi ko ginamit yung applicator kasi mas effective for me na ma-blend siya using the plate. By the way, this plate, binili ko lang siya kahapon and for this coloring purposes only at hindi gagamitin sa kids kasi kids plate siya. And then, this brush is very good. I think nabibili siya sa parang Daiso kasi yung pinagbilhan ko. So, maganda siyang pang applicator kasi medyo strong siya. So, naibabrush siya sa may scalp mo. And then, one more thing, kailangan mo rin ng mga hair ponytails para ma-divide mo yung hair mo evenly. And then, one more thing, for my length of my hair, di ba nakita nyo naman kanina mahaba yung hair ko? So, 2 bottles, I mean 2 boxes, 2 sets of the DIY hair color box of L'Oreal is enough. Just nice actually. Perfectly done siya. Kasi nag-evenly color. And later malalaman natin. And I'll leave it for 30 minutes or kahit 20 minutes lang. Kasi I think nakikita ko na nagko-color siya. Guys, it's very effective talaga. And then later on, let's see how effective it is. And yeah. And one more thing. Wala na. So, by the way guys, while reading this instruction, may 2 ways siya. One way is apply all over your hair, which is yun yung ginawa ko, and then leave it for 30 minutes. Otherwise, other option is yung roots muna ang i-applyan mo and leave it for 20 minutes kasi ngayon yung mga mostly nagbablock na hair, and then i-apply mo siya all over your hair, I mean all the length of your hair for 10 minutes. Pero yung ginawa ko, in-apply ko siya all over and then I'll leave it for 30 minutes. So guys, nakita niyo nagkukulay na siya, diba? It shows na how effective it is. Kasi dati yung nagko-color ako ng Revlon is you have to wait like 3 more days. Pag ma-wash mo siya, dun lang lalabas yung color. But this one is immediately lumalabas na yung color. Ngayong basa pa siya ha. So what more pa pag dry na. Anyway, i-blow ko siya later. And by the way, may kasama siyang conditioner. Huwag na kayong mag-shampoo. Banlawan nyo lang siya and then lagyan ng conditioner. So may 2 bottles ako ng conditioner. And it says here, yung conditioner, leave it for 2 minutes. So kailangan ko pa rin yung clam. Pag nalagay mo na yung conditioner, ikaklam mo siya para ma-leave it for 10 minutes. Para maiwan yung conditioner sa hair mo. So, yan. So excited na ako. At sabi din dito na i-massage mo yung hair mo with this conditioner pero warm water ang gagamitin. So, I'll wait for another 15 more minutes saka ako na ako magbabanlaw and mag-blow dry ng hair. See you! Hi guys, so I'm back. Nakaligo na ako at binabad ko na siya ng conditioner for 2 minutes. Yan yung color niya guys kasi basa pa siya pero i-blow dry natin siya. By the way, I already used the free L'Oreal Paris lipstick. So, yan yung lipstick na free. Diba? Ang ganda kasi parang moisturizer na rin siya ng lips. Ang ganda, hindi siya basta nakaka-moisture ng skin. So, yan yung color niya and i-blow dry muna natin siya. So I'm back. So ito na, nag-dry ko na yung hair ko and yeah, nag-color siya. And by the way, syempre yung color nito is hindi pa talaga to yung color niya. Like as days pass by,
lalabas pa yung talagang color niya. So, actually, I like it kasi may instant color na siya compared dun sa ginagamit ko dati na you have to wait for a few more days bago lumabas yung color niya. But ito, meron na siyang instant color and I like it kasi hindi siya nakaka-damage ng hair. Yes, hindi talaga siya magko-color ng blonde kasi black naman talaga yung hair ko. And if you really want to achieve this hair color, kailangan mo mag-hair, i-dye yung hair mo. And for me, it's not healthy kasi maaaring mag-dry yung hair mo. So, why not just try yung L'Oreal Paris Coloring kasi nakaka-color naman talaga siya ng hair. Although, hindi mo talaga ma-achieve yung gantong kulay. But at least, na-maintain mo yung healthiness ng hair mo. So, by the way, isa lang yung ginamit kong conditioner kasi medyo marami siya. And okay naman, na-cover naman yung buong hair ko. And gagamitin ko na lang yung isa maybe on my next, pag hinugasan ko na yung hair ko. And, yeah, so, as you can see here, ito yung na-achieve nating color. Yan. So, I can say na it's achieved. So, disclaimer lang guys, hindi ako hair expert, hindi ako nag-aral or nag-training ng about sa hair. It's just that I love coloring my hair on my own. So, I just shared with you na you can do it on your own kasi makakasave ka ng money and at the same time, at least because it's quarantine and you got nothing to do than to take care and pamper yourself. So, just order this L'Oreal Excellence in Lazada or you can buy it in any Watson stores nationwide or international actually. So yeah, yes, so again, thank you for watching my videos and I do hope that you subscribe and click the bell button to more get a notification on my upcoming videos. Thank you guys and stay safe always and more DIY and tutorials to come. Thank you and God bless.